Hello, good morning sa inyong tanan. Welcome to our YouTube channel, The Seniors Agri Farm. Dito na, dumating na ang pangalawang batch ng baboy. Dito na lahat yung baboy. So nga, ito na amin ang alagaan ng mabuti para makatulong ito sa aming hanap buhay. So, yun lang. Guys, hindi mahirap magsimula ng mag-alaga ng baboy. Pag pamimbro ka muna sa SIDSI, sa Suro-Suro Ibaba Development Cooperative. Ay yung kanilang patakaran doon ay ang iyong counterpart mo ng pag-alaga ng baboy ay yung yung kulungan, yung paglagyan ng baboy. Tapos ikaw ang mag-alaga. Ang baboy, ang mga piglets, sila yung maglagay dito ng mga piglets kung ilan ang kailangan. Depende sa ng SIDSI, sa rules ng SIDSI kung ilang baboy ang may bigay sa pinagawa mong kulungan. So katulad dito sa akin, 37 lahat yung pwede kasya dito sa aking kulungan. So mayroon dito kasi pag magkapatid, dapat sama-sama sila pag magkapatid yung baboy. Pag hindi magkapatid, yung mga piglets, dapat ibukod mo naman sila kasi gaaway sila pag simpon mo sila sa isang kulungan. So mayroong 4. So ang kulungan namin dito mayroong 4, mayroong 5, mayroong 6. Yun. Tapos pag mga maglaki-laki na, sabi ng yung technician, sizing. Yung mga malaki, segregate ko naman kasi hindi maganda pag magkasama yung mga malaking katawan at saka yung maliit. I-sizing mo. Yung mga maliit, dapat ibukod mo naman yung mga maliit-liit ng katawan. Yun lang. Yun nga, bago lang kanina, bago kami nag-umpisa dito, nanalangin muna kami sa Panginoon na sana ay ito ay kanyang tulungan, yung pag-alaga ng baboy sa pagpamamahala ng aming anak na si Jewel, yung umaga mo na si Linden. So sa kanila ito. Ayan. So sana intindihan ninyo yung aking sinasabi. Kung sino yung gustong mag-alaga ng baboy, subaybayin ninyo ang aking YouTube channel, The Seniors Agri Farm. Bye-bye! Good morning again! Morning! Masugat yan? Tanda ang masugat ko? Hindi ang sugat. Ano yan, duho? Good morning. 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 Sigaw ka, good morning. Morning! Ako. Ako ganito. Ako. Hindi.